Bago ka legal na makapag-apply sa anumang licensed agency para magtrabaho sa ibang bansa, may isang mahalagang dokumento na hihingi ng gobyerno, ang Pre-Employment Overseas Seminar PEOS Certificate. Ang maganda rito, ito ay 100% libre at kayang matapos sa loob ng 1 oras gamit ang iyong computer o phone. Alamin natin kung paano. Mga kailangan bago mag-umpisa: desktop computer, laptop o smartphone, maayos na internet connection, ang iyong DMW e-registration number. Paalala, kung wala ka pang e-registration number, mag-register muna sa opisyal na DMW Online Services Portal. Step 1. Buksan ang opisyal na website. Pumunta sa opisyal na platform ng pamahalaan, peos.dmw.gov.ph. Mag-ingat sa mga peking link o third-party websites. Siguraduhin sa mismong database ng Department of Migrant Workers ka nakalogin. Step 2. I-authenticate ang iyong profile. Sa homepage, piliin ang iyong kategorya, professional, skilled, o household worker. Ilagay ang iyong e-registration number, apelyido at pangalan ng eksakto sa iyong opisyal na record. I-click ang Proceed. Step 3. Pag-aralan ang 8 learning modules. Kailangan mong dumaan sa 8 maikling modules tungkol sa ligtas na paghahanap ng trabaho, mga batas, pag-iwas sa scam, at tamang proseso. Price and Job Search. Modules 1, 2, Forewarned, Forearmed. Module 3. The Price is Right and Seal the Deal. Modules 4-5. Country Info, Health, and DMW Support. Modules 6-8. Step 4. Sagutan ang modular quizzes. Sa dulo ng bawat module, may lalabas na maikling pagsusulit na may 5 tanong. Kailangang makakuha ng kahit 3 tamang sagot, 3 out of 5, para mag-unlock ang susunod na module. Huwag mag-alala. Kung bumagsak ka, maaaring mo itong ulitin agad. Step 5. Kunin ang iyong sertipiko. Pagkatapos maipasa ang huling quiz sa Module 8, lalabas sa screen ang button na Print Certificate. I-save ito bilang PDF file sa iyong device. I-print ang hard copy nito dahil ito ang ipapasa mo sa iyong piniling licensed recruitment agency. Mahahalagang paalala, ang PEOS ay libre. Huwag na huwag magbabayad kanino man para tapusin o i-print ito para sa iyo. Seryosohin ang nilalaman. Ang mga tanong ay gabay mo para hindi mabiktima ng illegal recruitment sa ibang bansa. Database verification. Ibe-verify ng mga lisensyadong ahensya ang iyong certificate ID sa mismong live database ng gobyerno. Hawak mo na ang iyong PEOS Certificate. Isang hakbang na lang ang kulang para sa iyong ligtas at legal na pangarap sa ibang bansa. I-save o i-bookmark ang guide na ito para sa iyong susunod na application. Mag-ingat sa biyahe, kabayan!